Oh yeah! What's up? Kamusta mga Godbless? It's me, Jomel, ang may pinakamalakas na pwersa sa buong kalawakan. Kung bago pa lang sa aking channel o naligaw at gusto mo ng tutorial lalo na sa PC game, Android games at nag-vlog din ako paminsan-minsan katulad dito, I welcome to my Super Saiyan channel. Gusto mo ng tutorial at vlog, subscribe mo na yan, init mo na rin yung bell button para updated kayo pag may upload tayong video sa mga dati na sa channel ko. Come back to stream. Okay mga kalbil, gagawin natin to. Gagawin natin ngayon, kakain tayo ng ano ba to? Walang nakalagay na maling eh. Pero maling to. Class A. Class A, ito maling. Pero tatlo lang kung ano kakain ko. Yan, okay? Yun ang gagawin natin ngayon mga kalbil. Kakain tayo ng maling na wala naman nakalagay. Pork. Ha? Pork lang. Maling nga to. Saan? Maling-maling. Maling-maling, okay? Maling-maling. Bago tayo magsimula, kung gusto nyo pa shoutout, ito comment nyo. Shoutout kay BILI, Jomel, Castulo. Kung meron kayong problema sa link, comment nyo lang yan. Lahat ng link, ayusin kayo. Pero isa lang, kasi marami yung link na yan. Pero pag ina-upload ko yan, okay yung link na yan. Gagawa ko ng link na ready to play. Gagawin kayo para sa inyo makareveal. At disclaimer, kaya ko yung ginagawa para makatulong. Kaya naman, please subscribe nyo ako sa tatlong YouTube channel ko ito. Pag meron pa kayong extra time, please follow nyo ko sa ibang social media account ko ito. Without further ado, let's go! Let's go! Okay mga kalibin, kung gusto nyo sumbay na pagkain ko, na kayo ng pagkain, dami kong kanin. Pero bago tayo kumain mga kalibin, dasal naman tayo sa mga anak. Thank you po dito sa pagkain at sa blessing sa araw at yung kami sa pamakalang sa COVID. Amen. Sa mga kalibin, si Nathan, yung Koreano daw. No! Oh. Para ka daw yung sa Squid Game. Sino to? Hindi ko alam. Malabas. Ano? Pwede sabaw? Let. Wow, may meatloaf. Okay, mga kalibin, nakapost. Asan na ba ako? Hindi ko alam kung nasan na ako. Ayun, nagsasalita ako, nakapost yung video. Hindi akong gagayahin ha. Dapat check nyo na naka-record. So yun, nabawasan ko na yung pagkain ko. Yun nga, may sinasabi ko. Sinigang na bangus. Ito, sinigang na bangus. Gatanga eh. Gatanga. Pakita ko ulit, baka hindi na ko na ng video. Tsaka to, Maling. maling. Japanese na, maling. maling. Kasi walang nakalagay na maling. Luncheon meat yan. Ito, luncheon. Meat. Pakita ko mga kalbin. Pork, luncheon meat. Yan. Ito siya. Yan. May dalawa pang hindi luto. Tsaka to, dalawa na luto. Pero kakainin ko 3 piraso lang para may tanghalian pa. Okay? Matipid tayo eh. Diba? 3 piraso. Oo, 3 piraso. Tapos, yun nga, mga kalbil kapon. Nakakuha sa mama ng hindi ka na nais-nais sa MRT. Oo, mga kalbil. Yung toothbrush ka na ba? Hindi pa. Dito ka na. Ayan. Papak ka. Okay. Ay, papak ka. Ano, tuwan yun. Tuwan Ano mo. to? Ano to? Pangit. Ano? Ito. Gigis siya kay papa mo eh. Ay, kay lolo. Duda. Remy. Kuha ka ano, tuwan. I'm gonna take a look of this Cup? food. Allow me to say one. Isa lang ha. Tipirin mo siya. Isa't kalate. Mga kalbil, kapon pumunta kami sa Pateros, sa asawa ko. May pinunta kami doon. Panoorin nyo lang yung video kung ano yung pinunta namin doon. Yung ginawa namin doon sa Pateros. Yun nga, nag-video kami sis sa MRT, may nakunan siyang mga boses, mga kalbil. Sa ano ha, sa ilog ng Pasig. Tulay ng Pasig. Ano ba yan? Tulay ng Pasig. Tulay. Guadalupe yun. Guadalupe. May ilog. Parang may humingi ng tulong na ano? Yung mga nalunto. Oo, creepy. Parang ano, parang gusto na lang. Nakakawa na nakatakot. No? Play mo kaya yung clip eh. Oh, ito, clip. Doon kami nirayan. Station, Guadalupe.
Nagawa ng ibang video. Gawa ng ibang video. Shot kalate lang nung ha. Tama. Ayan. Kasi kumain na tayo eh. Huwag hilaw kinakain mo. Hindi ah, luto yan. Diba? Okay, mga ka-rebel. Yun. Yun. Okay, kamo tayo. Doon sa may nakunan ni mama, parang maraming tao yung sumisigaw, di ba? Parang kasi, yung sumigaw, tapos may sumigaw na naman. Parang marami sila talaga. Marami. Tama, mga Hindi ka-rebel. lang yung isa. Yes. Yes. Tapos, gameplay. Hindi ka, wala ka na sa camera. Wala ka sa camera. Sabi daw, mukha lang ko yan. Mukha daw ko riyan yung... Ay, nangyari. Yun, mga ka-rebel. Mukha daw siyang Korean, yung mata. Hindi naman. Tap. Sa puso. Hindi mo tinipid eh. Gulay. Ang gulay na lang. Kapang ano, di pa tapos. Hoy! Ano kunin mo? Ano kukunin ko? Yan, gulay! Kunin mo na! Okay, maggulay naman siya para healthy. Mga kadabil, kain kayong gulay ha. Balanced diet, tawag yan, balanced diet. Kain kayong baboy, pork. Baboy na pork, paano? Manok. Pa, di ba healthy yung bread? Healthy yun, di ba? Pati yung meat, healthy yun. Oh! May Yeah. protein. Hmm. Tomato. Lahat nga, Lettuce. Yung balanced diet nga dapat. bakit yung burger unhealthy? Hindi, healthy rin yun. Pag nasobrang ka lang. May nakuha din dun eh. May nakuha din dun nung sex mo. Pero ano, dapat masama ang ano, sobra. Para bang nakusublan ng gulay? Sasakyan mo. Diba? Pero hindi masama. Ano tao mo, bukubusog. Gulay, pag nasobrang kayo makalibin, hindi naman, pahinga sabaw nung. Hindi naman kayo okay lang, kasi gulay yun eh. Bagay. Sasakit lang yung tiyan nyo. Mas nakakainin mo pa? Mamaya, kainin ba? Hindi. Tapos makadabil. Yun nga, makadabil nga. Trippy yung ano, yung sound. Nakakaawa na nakakatakot sa mga ano, humihingin ng tulong. Panig yung sili. Sound. Let's go! Kanta mo. Siling... Oh! Ano ang Tagalog sa green? Ah, Verde. feeling verde. Anghang. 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 Patay. Anghang ba? Medyo. Kaya pa sabaw? Log. Hatiin mo. Hatiin mo. Hatiin mo. Pakita mo lang. Ano? Anghang na anghang. Itlog mga kanabil. Kain tayo. Kain tayo mga kanabil. Ngayon ko pa nasabi. Kailan nubos na. Ayun.
Kawawa, oh. Umiiyak. Tanghalian, ano ko na ito, Makalibin? Umagaan, tanghalian ko na. Makalibin. Ako rin. Kaya. Diyan ka lang. Yun. Mamam. Umiiyak yung anak mo. Bakit? Ginagawa mo. Nga yung sili. Talong, kainin mo. Pakain mo na, isang piraso na lang yan eh. So, kainin mo ng talong. Kain ko rin to. Wag. Hilaw yan eh. Pero naman kainin yung hilaw. Diba? Hindi. Pwede ba kainin ng hilaw to? Oo. Uy, pwede kainin ng hilaw to, Maling? Ha? Pwede pala. Pwede pala kainin ng hilaw to, Maling. Okay, mga kalbil, sabihin ko pa, hanggang dito na lang, mga kalbil. Sana nakagustuhan nyo itong video na to at kumain lang kami at naahangan siya. Sana nakatulong din. No, please, like, comment, and please, Subscribe. hit nyo na rin, no, bell button para updated kayo pag may upload tayong video. Hanggang sa muli, mga kalbil. Salamat sa panonood. God bless, ingat po sa let. Bye. Oh, no, sabay tayo. 1, 2, 3. Bow na headset.